Kevsite here, and now we're on our another video, but this time it's for my hobby edition. So guys, let's sit back and enjoy. Okay, so ginawa ko tong video na to para makatulong sa aking mga fellow content creators about sa problem nila sa music. Kasi di ba minsan kumukuha tayo ng music para sa ating mga videos na copyrighted. Others, non-copyright nga siya pero most of the YouTube videos yun na yung music. So I'm going to teach you this time a tool kung saan kayo pwedeng mag-create ng music or song gamit lang ang inyong mobile phone. Composition niya, ewan ko na lang kung makopyright pa kayo. So now, let's make some music. Ayan, naglo-load ng ating app. But first, let's create a new project. Ayan, so click nyo lang po yung tab sa gilid and then click new project. No, that's my old project. So palitan lang natin siya. Let's start from the scratch. Ayan, so kung nakikita nyo, namili muna ako ng mga music packs. Music pack contains instruments. Ayan. And then, ayan, ito yung ating instrument. So, pwede ko siyang slide from left to right. Kung napansin nyo, nagbabago-bago yung music, di ba? And then, not only that, but also the pattern. Pwede nyong palitan. Ayan. I want drums. Ayan. Kung napansin nyo, pumasok na yung drums natin dun sa ating first track. Okay, so ayan, tumutunog na siya. Di ba? Ang galing? Yan. Pwede kong hinaan. Pwede kong taasan yung volume. Yan. And then next, pwede ko rin i-adjust dito sa may gilid yung tempo. Yan. Siyempre, higher is faster. And lower, of course, it's slower. Yan. Pero balik na lang nasa default na. Teka lang, try natin. Yan. 120. Next naman, isa-set up natin yung notes or chord pattern niya. Parang gitara lang, no? May chords. Ayan, kung napansin nyo, 8. So, i-adjust ko lang siya by 4 para medyo maikli. Yan. So, nakita nyo, naging 4. So, pwede ko rin siyang i-adjust by 2s. Yan. So, 2 na lang. Siyempre, 2 mas maikli. 8 mas mahaba. Yan. Pero default na lang natin siya ng 4. Para madali siyang i-edit. Yan. So, palitan natin C, G, A, then F. Oops. Yan. By the way, you can also set your own recording here. Ayan. So, kung napapansin nyo may mga mic. So, once you press it, magre-record na kayo ng voice. Ayan. So, yan. Ngayon, ready na yung ating track 1. So, magdadagdag tayo isang track. Ayan, kinopya niya lang yung track 1 natin. So, pag kinlik nyo, left and right, yan, pwede nyo ilipat yung track. But let's rename this track. Siguro, gawin na lang nating intro. Yan. Then, press OK. And so, this one naman, ito na lang i-name natin sa kanya. Intro. With ano kaya mailagay. So, later na lang siguro. Lagyan ko ng intro B. Yan. Okay. So, this time, magdadagdag ngayon tayo ng instrument. So, balik tayo sa music packs. Ayan. So, balik tayo sa movie score. By the way, I'm creating a music po na parang medyo war theme yung tunog niya. So, kung napansin nyo, inuna kong drums. And then, magdadagdag na ako ng instrument. So, ayan. Ano kaya maganda? So, ayan. Nakapaglagay na tayo ng second instrument natin. So, let's test it na. Ayan. So, pag napansin nyo, sa track 1 or sa intro, drums lang. Well, dito po sa intro B, meron na siyang added instrument. Balik dito, drum set. Yan. So, 2 instrument yung tumutunog pag dito naman. Okay. This time, ituturo ko naman kung paano siya patugtugin ng as a whole and as a segment. Ayan. So, repeat this part. So, itong part lang
Ayan, kung napapansin nyo, maglo-loop lang siya sa ganung part. Ayan, so umpisahan natin sa intro. Ayan, yun lang yung niloop niya. So, ayan, ganun din sa track P. Pero pagka ni-repeat all parts natin, ipi-play niya yung unang track na ginawa natin hanggang sa end. And then maglo-loop lang siya. Pag play all parts and stop, so obviously, ipi-play niya lahat ng parts or segment and then mag-e-end siya. Hindi na siya maglo-loop. Ayan, so guys, dagdagan lang natin sila ng parts pa. So this one, I will call it the verse. Okay, and then mag-a-add na naman ako yung instrument. Ano kaya maganda? Okay, so ito, pili-pili lang tayo ng instrument. By the way guys, I'm using the movie score na pack kasi I'm creating music for games. Pero it's up to you po kung ano po yung gusto nyong gamitin. Meron naman po siyang pang disco, radio music, rock, love song. Meron din po silang mga sound effects. Ayan, so hanapin nyo na lang po. It depends po sa inyong music pack. But I don't think hindi lahat ng music packs are free. Ayan, so magdadagdag na ako ng parts. Let's see the development po. Ayan. So, sige. Ayan, duplicate ko siya and then move ko sa ibang lugar. Ayan. So, dito na lang siya. Okay. Ayan, and then re-rename ko na lang siya. By the way, to rename yung parts po or segment, just click po yung pen na icon. Ayan, yung pinakita ko doon. Yung napansin nyo, may parang pen siya. So, ayan, dagdag lang tayo ng instrument. Mix and match na lang po tayo hanggang sa makabuo tayo ng isang song within this tool. Konting disclaimer lang guys, I'm using this tool po kasi ito po yung isa sa pinakang una kong app na ginamit. Pero meron na po ako mga ginagamit na other apps in creating music from the scratch. Ayan. So ito po kasi ginagamit ko on the go. So it means, alam mo, nagta-travel ako or may nasa out of town ako at naisipan kong or na-inspire ako sa isang music. Dito ko po siya muna ginagawa. Halimbawa, nakulangan na po ako sa output ng app na ito. That's the time na mag-move na ako in creation of music sa other app or software. Ayan. Saka ito po kasi pang madalian na gawa lang. Kung napansin nyo, hindi naman po siya ganun ka-complicated gamitin. Napakadali lang niyang, ayan, gamitin. So, ayan. So, magdadagdag lang ako ng parts niya, other tracks, rename. Ulit-ulit lang po. Ayan. So, magdadagdag na naman ako instrument. Hanggang sa matapos ko po siya at makagawa tayo ng isang song. Ayan. Kung napapansin nyo, parang tugtugang pelikula lang, no? Yung fantasy, di ba? Ayan. Kung napansin nyo po, ayan, pag nilipat ko ng segment, nagbabago yung tunog niya. Ayan, in recording, pwede nyo po silang i-click yung mga segment natin para yung part lang na yun ang re-record niya. Ayan, so, ayan, another chorus B. Ayan, so magdadagdag pa ako ng parts. And I think my song will be ready na po in a few moments. Ayan, so another part. Then intro B, intro. Okay, alam ko na kung paano ko i-end yung song. So copy ko tong intro. Click and then let's move and let's call it the end. Yan, parang siya outro. So, let's move the part sa may dulo. Yan. Okay, so I think it's complete. Yan, play ko siya ng by segment. Yan. Okay.
Okay, try. Let's try it. So, ni-repeat all tracks ko po siya. Or parts. Ayan. So, kung napansin nyo, nagtuloy siya sa intro B. And then, later, pupunta siya sa verse. Yan. So, sounds good. Yan. Next is the verse B. After the verse B, of course, chorus. Then, syempre, pupunta sa chorus B. Nakikita nyo naman sa screen, di ba? Yan, chorus B, sabi sa inyo. Hop, binalik ko. Ayoko yung sound na yun. Let's change it. Palitan natin instrument. Yan. I think it's better. Konting adjust. Yan. Okay. Ayan. So, I'm testing all the sounds. Baka mamaya may gusto pa akong palitan, improvements, or adjustment. By the way, may effects din po siya na pwede natin gamitin. Pero, as of the moment, I'm just using the free tools lang po ang ginagamit ko. Yan. So, let's stick to that. Yan. So, ayan. Sounds good. Wait. Delete ko to. Yan. Let's move to chorus B again. Ayan. So, malapit na tayo matapos ating testing. Yan. All sounds good naman. Tuloy-tuloy lang tayo. Ayan. Malapit na mag-end yung ating ginawang song or music. So, di ba guys, ang simple lang po ng ating mga ginagawa or pag-e-edit dito. Wala na siyang medyo maraming complicated stuff. Yan. So, meron ka ng sarili mong song for your next video. Ayan. So, mag-e-end na yung ating song. Okay. Now, let's record. So, hit nyo lang po yung bilog na may red. Yan dyan sa baba. Yan. Hanggang sa matapos yung song. By the way guys, pwede nyo putulin yung pagre-record by just pressing the record button. Ayan. So, ito ilalabas and then i-rename na natin siya. Ayan. So, may sarili ka ng song sa yan, nagagamitin. Ang output niyo po is .ogg music file. So, para magamit niyo po siya na mabuti sa inyong mga video file, gamitin niyo po siya as .mp3. Maglalagay na lang po ako ng link ng isang app na converter po from OGG to MP3. So guys, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for you to be updated for my next upload. Thanks for watching!